Hey yo, magandang gabi mga guys. At ngayong gabi pupunta naman tayo sa dagat para mangilaw or manolo in Bisaya. Mangunguha ng iba't ibang klaseng lamang dagat para ulamin or food trip. So light check muna tayo guys para siguradong walang aberya. Yun, okay, ayos naman. So halina't kunin na natin yung mga props natin. Itong mga props pala namin guys or equipment ay DIY lang. Gawa lang ito sa mga rita-ritasong bakal mga guys. At ito guys, unti-unti ko nang tinatawag yung mga kasamahan namin. Managat. So ito, may dadaanan nga kami dito kaibigan guys. Ogo. Gaya mo kaya akong sani kaso At ayun, sinet up na nga namin yung mga kagamitan namin guys at yung equipment para ready na to go. Right. At yun, papunta na kami sa spot namin guys para mangilaw or manolo. So stay tuned lang guys para inyong ma-witness ang napakasimple at napakasayang buhay dito sa probinsya, lalo na dito sa Isla Camotes. Dahil dito kumasipag ka lang, may pang-ulam ka na. At may disclaimer pala ako guys, ang grupong ito ay napakabait, hindi lumalabag sa kung anong bawal. Meaning hindi kami pumapasok sa sanctuary guys. At minsan pa nga binubugaw or pinapaalis namin yung mga pumapasok dito. At ito guys, first catch for the night. Isang tamala or octopus. At ito guys, may nakita akong isang Mr. Crab kaso ayun, hindi ko nakuha. At ito, may nasisipatan naman akong Mr. Crab. Sa pagkakataong ito, sisikarduhin na natin guys na matusok. Ayun guys, tusok na tusok. Isod. Bawal dito guys. At sa pagkakataong ito guys, lumakas yung current at nakakahilo sa mata yung dagat. Halos hindi na makita yung ilalim guys. Nahihirapan talaga kami sobra dito. Pero patuloy pa rin guys. At ayun, bigla akong tinawag sa aking kasama kasi may nakita daw siya. At ayun guys, isang tamala, malaki-laking tamala. Natatakot siya guys. Matakotin kasi ang taong ito guys. At yun, dambuhalang hermit crab or omang guys. Kung makain lang sana to guys, busog na ako. Solve na sana. At ito guys, may nasisipatan na naman. Sa unang tingin nyo guys, kung hindi matulis yung mata nyo, hindi nyo talaga makikita to. Ang galing talaga nito mag-camouflage guys. Isang tamala or octopus na naman guys. At yun guys, may nakita ako ditong isang uri ng eel guys na sobrang tapang. Sobrang tapang yan guys ng habol. At guys, napakalaking danggit ito guys. Super talaga, napakalaki nito guys. Sana makuha natin guys.
Ayun guys, nakuha nga natin guys. Dahan-dahan lang guys kasi sobrang sakit ng tinik nito guys. Sa pagkakataong ito guys, hayaan nyo ako mag-shoutout sa ating solid supporters sa ating YouTube channel na OORS Random Vlogs. So, paki-subscribe na guys sa hindi pa nakasubscribe at mag-comment na kayo sa gusto magpa-shoutout. At yun, tinawag ko na nga yung mga kasamahan ko guys para ipunin at pag-isahin na yung mga huli namin. May mukha amigo. May mukha. Alay, dritan? Sagal mo yan. Okay naman natin natin. Kit. Bumasa natin. Handle lang yan na yung buto. Batong lagi kayo kagoy. Ano ba guys? Uy, may muna ka mga guy. Tayo muklok na guy. Bati-batayin yung muso ni guy? Ay! Uy! Yan, pero yan lang. Patay na. Saya kalukso. May sakto lang na natin. Dako ako sa ko. Karap ay luko. Patay mo. Silok. Nabil? Ikot mo na. Sama na pag mo. Ako yung sama anak kalukso. Mas mazo na tindaw no? Way tagas tindaw na ako na. Mapiit. Kung di may ko mapiit. Tama ba diri? Kung alam mo diri, hindi mo kailan mo na diri kuhaon. So pauwi na nga kami guys. Kumuha lang kami ng sakto sa amin. Kasi dere naman maganda ang ma-overfish guys. Or masubrahan para may babalikan pa tayo sa susunod guys. So it's time to cook na guys. So stay tuned lang. So ito na nga lahat guys. So mga taga-probinsya lang magkaka-relate kung gaano ito kasarap guys at katamis yung sabaw nito. Lutuin na natin. So let's go! guys.